Kumusta mga kaibigan? Sa Wheelers Channel to. Ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang Steam games na di nagbubukas. Para dito, ilang paraan ang ipapakita ko sa inyo. Una, piliin ang laro, properties, installed files, tapos i-check ang file integrity. Pangalawa, puntahan ang general settings at i-reset ang launch options. Kung di pa rin gumana, puntahan ang installed files folder. Sa game folder, i-click ang bin, game, bin, Windows. Depende sa laro to. Piliin ang exe file, properties, compatibility, i-check ang dalawang box, tapos apply. Sunod na paraan. Isara lahat ng background apps tulad ng Telegram at Discord. Pwede ring i-restart lang ang computer. Tingnan din kung may bagong drivers. I-update ang graphics drivers. Para sa NVIDIA, gamitin ang GeForce. Sa AMD naman, gamit ang AMD app. Pwede ring puntahan ang Steam settings, downloads, tapos clear cache. Sana nakatulong to. Like at subscribe sa channel.